Guys, kita po na si Ate Bikot oy. Ate Bikot, ate ipakita si Ate Bikot ba? Wala but ipakita din ang kan. Pakita ba? Siya yang mama. Stong bo non. Kailangan maubos mo yan. Yan. Haunted house. Sarap naman. Kadalas ako nito. Good ba? Never mind sa ano. Kana ka naglata mig lawg sa baboy. Para bahog sa baboy, naglata mig gabi para bahog sa baboy.
Istorya-istorya din doon. Yung video. Kain tayo ng ano. Malaking buong